wine. Wow! Tapos ilalak na natin. Wala ko ng red grapes and black grapes. Ayan, hugasan muna natin. Ayan na. Naugasan na natin. Kailangan natin itong patuyuin. Dapat tuyo siya. Tuyo na yung mga grapes. Papainit na tayo ng tubig kasi yun ang ano natin. Mineral yung gagamitin natin. Yung iba kasi yung gumagawa ng ganito, niluluto talaga nila. Yung iba naman hindi. Pulaan na natin yung tubig. Habang kumukulo yung tubig, papakulo yung tubig ito. Kalamasin na rin natin ito. Dudurugin na natin. Nadurog na siya. Natin yung asukal naman, lagay na natin dito para matunaw. White sugar gagamitin ko. Pwede na damihan ko. Kung puno ng tubig dito, nagamit ko. Tunaw na, ilagay na natin. Ilagay natin para di masarap. Lutuin natin ng payagya. Kaya ito niluluto para yung mga bacteria mamatay. Para yung nagawa mong wine, hindi siya maglalasang bulok. Yan, kumukulo na siya. Pasayin na lang natin ito. Mamaya na natin lagyan ng medyo hindi gamgamos. Bago lagyan ng rice. Kasi hindi pwede lagyan ng rice. Ayan. Medyo maligamgam na lang yung tubig niya. Kaya lalagyan na natin ng ito yung kasi wala yung ano liquid eh. Saka yung wine is wala eh. Ito na lang na gamitin. Ito pwede naman ito. Gaglang tayo ng 2 kutsara. Saluin natin. May butas pala to. Ayan, may butas yan. Sisingaw yan. Takpan na natin ng maayos. Ito, buksan na natin. After 2 days, tingnan na natin yung ating ginuro. Wow! Yan. Lilinisin na natin ito. Tatanggalin na natin yung mga sapot-sapot ng butas. Sisasali na natin. Yan. Sanain na natin. Tatanggalin natin. Pwede itong ano, ito. Iburo ulit. Ayan. Linis na siya. Sasali na natin siya dito sa ano. Kasi peppermint na natin. Fermentation. Ibuburo. Ayan. Ibuburo na natin siya. Para mayanak natin. Sasalain natin ito para matanggal yung sapot at itong bigat. Dami natin nagawa wine. Grapes wine. Pure yan, pure. Ibuburo natin ito na 1 month. 1 month, 2 years, 1 year, 5 years, 6 years, hindi yan masisira. Basta nakaburo. Pag umabot ng year, lalo itong mas magiging matapang. Ang gin na yan, matapang ng alcohol. Wala kasi akong pang-taste na ano ngayon para malaman ko ilang percent na yung alcohol niya ngayon. Buburo muna natin. Fermentation. Ang dami.
Takpan natin. Huwag natin masyadong ilak. Kasi wala naman tayong na... Kailangan kasi ito may ano eh. May nagawa tayo ng straw na parang pang fermentation ba na ilalagay natin may butas. Wala kasi tayong container na pagsalinan. Kaya ang gagawin na lang natin pag tinakpan para hindi rin magkaroon din siya ng kunting hangin kasi sumabog yung bote. Lalagyan na lang ng ano, takip sa ibabaw para hindi siya pasukan ng mga kung anong mga insekto dyan. Okay. Gawa na lang kayo ng tila na malinis. Yun na lang itakip ninyo para hindi makapasok yung mga naglilipat-lipat na insekto sa loob para hindi madumihan. Ayan. Turn muna natin. Para yung ano, bababa dyan yung mga latak-latak. Tapos kukunin na natin yung ibabaw at ibuburo na natin yung ilasali na siya natin siya sa lagayan na hindi nakakasingaw para hindi na lalabas yung magiging alcohol niya para hindi siya sumunod. Sasali natin ito sa pwede rin dito na lang din ulit pero kailangan tanggalin natin after 1 week kasi mayroon ng mga latak dyan na ano bababa sa babae hindi na natin yung isasama. Ayan, okay na yung nagawa ko na wine. Tatanggalin ko to mga latak. Ano na to 3 weeks. After 3 weeks. Ayan, kailangan na natin itong tanggalin. Kasi bumaba na siya. At iyan na natin. Ilalak. Ano pa lang. Ano na? Ayan. Kailangan natin itapon yan. Mga latak. Ito ang nakuha ko. 1.5 liter ang isa nito. 1.5 liter ang isa. Ito itatapon natin to kasi hindi natin to kailangan. Ayan, nalinis ko na rin to at natanggal ko na yung latak. Ibabalik na natin siya dito para hindi siya singaw. Wine na wine. Wine. Grapes wine. Tapos ilalak na natin. This juice? Juice. Try natin ng wine. Naman na. Boy? Grabe. Parang gin. Lang yan. Okay, dali. Lasa na alak, di ba? Tapang na, no? Ka-vlog na yan. Sarap. Happy birthday. Ayan, oh. Nagustuhan ni ate yung nagawa kong alak. Homemade wine. Homemade wine. Grapes. Ayan. Juice. Ayan, nalasing na yun. Nalasing na yung tropa ko. Kala ko di nakakalasing yung ginawa ko. Sarap ng dalandan. Nakakalasing din nila. Bilisan mo po, baka makorpyo ka. Pag nagkuha si Boy